Okay, magandang araw po sa inyo mga boss. Ayun, no? Dito tayo sa Barangay Calcid, Aguilar, Pangasinan. So pasyalan po natin yung project natin dito mga boss. Ayun, shoutout kay Sir Noel Puliosco. Siya po yung may-ari ng bahay na pupunta natin. Ayan, siya nga pala mga boss, shoutout sa mga laging nanonood sa ating channel. Siyempre sa mga nagko-comment, nagla-likes. Ayan, maraming salamat po. Okay, so update lang po natin yung project natin dito sa Aguilar, Pangasinan. Okay, dito na tayo mga boss, Aguilar, Pangasinan project. So update lang po natin. Ayan, no? Ayan, nakapag-skin coat na lahat. Datada sir? Datada? Okay, so ayun, nakapag-skin coat na sila rito mga boss. So pabalikin natin mga ibang tropa para ilagay mga kornisa doon sa salas. So ayan, nagano na rin sila dito, tatiles. Ayan, no? Ito yung mga napiling tiles nila sir. Hello madam, good afternoon. Okay, dito sa kwarto ito naman napili. Okay, so si Sir Noel yung namili ng mga tiles dito na pupunta. Ayan, ito na yung susunod natin gagawin mga boss pagkatapos ng mga tiles stand. Ayan, no? Ayan na. So ito yung lalagyan ng kornisa. Ayan, dito sa may gilid. Tapos yung mga ibang pupunta nila mamaya sa lawak project pagkatapos dito. So yun ang ibang natin. Ada pelagi kornisa ta na? Sige. Mag-install kami. So nakapili na rin ng ikukulay dito si Sir dito sa interior niya. May napili na po siya. So ano na lang natin yung pag may-apply. Ayun, tiles lang po rito. Tapos dito semento na lang ito. Palalagyan na lang ng design. Okay na. Libutin naman natin dito sa kabila. Yung mga accent na lang naman ang kulang dito. Accent po yun. Tapos yung WPC pang outdoor, yun pa po ang wala po rito. May nagtitinda. Break time ko na eh. Merenda. Hello madam. Ano ito kwayo? Sopas. So ayun. Merenda kayo. Ang ganda na. So susunod na gagawin natin dyan, pag nakapag-tiles na tayo, mga pintura, tapos itong glass, aluminum na window, saka yung doors. Yan po yung natin. Pa-estimate na po natin yan doon sa gumagawa ng salamin kay Sir Robel Saplan Fernandez. So pa-estimate na po natin yan. Siyempre binase natin yun doon sa proposal na ginawa natin. So yung kulay brown, so doon natin binase kasi yun yung usapan namin doon sa may kontrata. So depende na lang yan kung mag-iiba siya ng si Sir Noel, kung mag-iiba po siya ng ilalagay dito na ng kulay, kuya klase ng
salamin, kung ibahin niya, siyempre mag-iiba rin yung quotation natin doon kung gusto niyang i-upgrade. So yung nilagay natin, okay naman na yun. Naka-standard naman siya. Okay na po yan. So yun na lang ang kulang dito. Yung tiles, yung bintana, kitchen, mga tiles sa banyo. So yun na lang po. Tapos yung pintura dyan sa interior. So okay naman na lahat ng pintura dito sa interior mga boss eh. Naka-prepare naman na lahat yung natin, ano na lang tayo, magpa-primer na lang, tapos yung paint mismo, yung kulay talaga nitong bahay. So saka na lang natin paliwanag yung mga kulay pag ni-apply na nila. Tapos ito, kitchen cabinet, tapos yung bar counter, isa pa po yan na gagawan po natin. Kukunin natin yung sukat ng mga range wood, gas range. So tingnan natin para natin mga boss, may actual dun sa modular natin. Okay ba? Okay. Vintage sir. 78. Hoy. Tapos na po ang gusto natin ito. Mga to siguro natin. Okay, so nakuha na natin mga sukat ng gas range, kitchen sink, tsaka yung range hood. So nakuha na natin. So gagawin po natin ng yan, modular. So pwede ko nang i-drawing para ilagay dito. So picturean muna natin para meron tayong pagbabasehan yung mga switches nya, mga outlet. Okay, ayos. So yung naka-propose dito, marine laminated board na matte white. Siyempre pag may kulay yon, tsaka may haspe, okay, mga glossy, siyempre ibang presyo na rin yan. Kasi yung nilagay natin doon na marine laminated board na matte white, yun ang pinakamurang laminated na board na ginagamit natin. Kaya mapapansin mo sa mga vlog natin, puro white kasi yun po yung pinakamura na marine laminated board. Pero hindi porket pinakamura, yun ang pinakapangit tignan. So maganda pa rin siya kahit matte white lang po siya. So depende na lang po yan dun sa design, tsaka dun sa may-ari ng bahay kung anong po yung gusto nila. Siyempre may option naman sila. Kung gusto nila na mag-upgrade, pwede nating namang gawin yun. Kung gusto nilang i-upgrade yung module nila na mag-iba ng kulay, pwede naman. So mapapag-usapan naman yan mga boss. Okay, so andito na rin mga tropa, sila JR. So ilalagay na po nila yun. Tapos i-repair na rin yan. Kaya i-repair na ka ate yan. Mabaling alok tala ate yan. Ano ni Lidman na mabaling iri ko pa na dyan. Babalinan. Sige, ano nyo na yun. Pati ata ay mabalinan. Sige. Ate sir na, mabati na. Dapat isel-sel ko na renta. Ito ay, sige. Kaya mo siguro atan. So yung mga natin, kasi may pinaano na CCTV si sir. So kasi tayo rito mga boss, nakapagtakip na tayo. Doon naman nag-decide si sir na maglagay ng CCTV diyan, kaya nagbagbag tayo.
So ayun, at least ano naman, maayos naman. Ang mahirap dyan pag nakapagpintura ka na, sayang yung may lalagay mo. So yun. Okay. Okay, so nilalagay na po nila yung kornisa. So ayusin yung taas niya, lagyan ng masilya para diretso. So dinidikit lang po yung mga kornisa namin. Hindi na kailangan ng mga pako. So mahirap na rin pong tanggalin yan pag nilidikit na. So siyempre galing po yan kay Maclagonilla Cornices. Kung gusto nyo umorder, ayan, dyan sa screen, pati itong ceiling rose natin mga boss. So order lang po dyan kay Maclagonilla Cornices. Okay, so plain lang po yung nilagyan natin cornisa rito. Ayan plain. Ayan po kasi yung lagusan ni Sir. Ayan may ceiling rose din to So maganda yan, lagyan ng yung mga ilaw natin, chandelier. Tapos doon sa 3D model natin, naglagay po ako ng dito, ng floated panel sa drawing natin. Nilagyan ko ng floated panel dito. Pwede rin naman ilagay dito yon, yung floated panel natin. Tapos doon sa 3D animation natin, meron po rin tayong nilagay na TV wall design dito. Tapos may floated panel, tapos may lagay ng TV rin. Tapos doon sa nito, meron pa tayong ilalagay na tubular dito. So ditong banda. So bali ang dadaanan mo na lang dito sa hallway. So dito meron pa ilalagay na tubular diyan. So saka na lang po 'yung na ilalagay pagkatapos natin finishing. Okay. Tara na tayo. Tara na mga boss. Jera, huwag kayong mag-away-away baka mag-away na naman kayo. Tara. Minsan kasi pag nakakainom sila, yun, sila lang naman parang mga bata itong mga to away lang naman, parang bata. Tara na mga boss. Sige madam, Gavin, madik na ni Sir. Sige madam. Okay, so tara. So tingnan na, baka may time pa po tayo. Punta tayo dun sa sa bonsai show. Nilaban natin yung mga bonsai natin doon sa sa Moncada. So tara. Okay, dito na tayo mga boss. Okay na. So tapos na rin sila rito mga boss na mag-trim. Pati dun sa kabila okay na rin Ganda na Ayos for sale po ito mga boss, kung sinong gustong bumili. So 32 pieces, 20,000 lang mga boss. Ayan, kung gusto nyo, basta 32 pieces, hindi pwedeng isa-isa kasi gusto kong tanggalin na yung iba rito. Namatay na yata yung graph. Namatay na yung graph. Ayun namatay na. Pero boy tayo nga sir. Abo. Ha? Parang itong mga to Ito, pumuputok Parang ito, maglalabas siya dito. Parang node to nabuhay na nun Nagabihan kasi, sobrang ayun, pag malamig kasi yung panahon mga boss, ayun, tumatamlay yung mga bonsai. Ayun ito, namamatay na rin mga sanga niya. Susubukan natin punta din sa bonsai show. Okay, dito na tayo mga boss. Ayun dito tayo sa show mga boss sa Moncada, Tarlac. Ayun ayun si Bagis. Pres. Ayun bro. Sabi ko na kasi makarton yan Kilala ko sa sakir
Ano? Promise sa bila with Hoy, sikat daw na. Ano, kamusta? Pay matras ka na. Inabak mo yung whipping ni... Ne. Ada ba? Whipping ka? Ay, Ay, kuha, winship ka. Winsip. Chan, nabak na yung national mo. Ano, si Bagis Bitik. Ano? Wata ka sa biglaytag ka. Yan tagarod. Pwede ka ron. Wala. Oh, sir. Kamusta? Ay, shot na. Ano, padaanan lang po natin mga sumali mga boss. Ito yung sa atin. Ayan, tignan. Teka, ano ko yung camera. Ayan, no? Padaanan lang natin mga boss, mga sumali. Maganda, oh. Ayos, ganda. Antige. Ayos. Ang ganda na ito. O, parin uli. Ito, oh. Ayos, oh. Darap-dap. Dito na. Oh, malupit yan. Isa pa. Isa rin ito, no? Maganda, oh. Eh, bago gumabi, tingnan natin mga boss. Isa rin to. Ganda. Ayun, no? Isa. Yung pang isa, oh. Ganda. Ayan. Ito yung sa atin. Ayun, kabatar. Lutan. Padaanan lang natin. Ito isa pang sa akin. Ayun, no? Nice small. Ito yung sa akin. Ito akin din to mga boss. So hinset. Oh, ganda. Ito sa akin din ito mga boss. Sa akin din ito. Ayun, mga kalaban ko. Ito sa akin din ito mga boss. Ayan, no? Ganda. Whipping. Banyan. Flowering. Ito naman sa isa. Third row. Ano? Ganda, oh. Oh. Whipping. Kay Bro Pidik. Pati ito, whipping din. Ayan, no? Okay. Ganda, oh. Ayos. Ito mga ano, mami. Ang liit. Oh. Liit naman to. So Bonsai Alliance of Tarlac yung nag-host ng ano natin mga boss show. So doon din ako nakabase sa Bonsai Alliance of Tarlac. Ang dami. Ang ganda. Ano?
Malulupit yung mga lumaban. Tingnan natin yung mga Suzuki. Oh, yung mga bato na sumali. Ayan o. May yung pinagpatungan nila, Daisa po yan. Daisa. Mabilis lang. Ay, si Master Pujukay. So natural lang po yan. Dami oh. Binilisan ko lang mga boss para hindi sayang yung oras natin. Ayan oh. Dito sa kabila. Maganda oh. Okay. So ayan mga boss. So bisita lang po kayo rito hanggang bukas pa po sila. So kaya lang baka pag ni-upload ko tong video tapos na. So ini-edit ko pa kasi itong video natin bago ako mag-upload. Okay, so ayan, daming sumali mga boss. Sana makakuha tayo.